Totoo po ba? Isa sa mga pinakamasakit makita, yung mga sakripisyo na nasasayang. Sino po, aminado, nasasaktan ka kapag ka nakikita mo yung mga sakripisyo mo sinasayang lang ng pamilya mo? Alam niyo po, hindi madali makita na yung mga sakripisyo na ginagawa mo sinasayang lang ng mga kapamilya mo. Alam niyo po, sobrang masakit o sobrang sakit na makita na yung mga pinaghihirapan mo hindi pinapahalagahan ng iba. Sobrang sakit na makita na yung mga sakripisyo mo nawawalan ng kabuluhan. Why? Alam niyo po, lahat ng hindi pinalagahang sakripisyo o yung mga nagsasakripisyo na didemotivate sa kanilang ginagawa. Alam niyo po, again, isa doon sa mga pinakamasakit na mukha ng pagpapamilya, may mga kapamilya, puro pasarap sa buhay, habang yung naghahanap buhay, halos mamatay sa hirap. Totoo po ba nangyayari yon? May mga kapamilya tayo, sobrang nagpapakahirap, sobrang nagsasakripisyo, pero yung kapamilya naman, pasarap lang sa buhay. May mga kapamilya, puro luho sa buhay, habang yung naghahanap buhay, hindi makabili kahit isang pirasong damit. Sino po na-experience na yon? Tipid na tipid ka, pero minsan, para kang maiiyak. Makikita mo yung kapamilya mo, punong-puno ng luho. Alam niyo po, may mga kapamilya, akala mo namumulot lang ng pera yung nagsasakripisyo sa kanila. Kaya nga minsan, hindi mo rin masisi yung ibang kapamilya na maghigpit sa pera. Kasi nga, yung kapamilya na tanggap lang ng tanggap, walang pagsisinop sa pinaghirapan ng naghahanap buhay. Alam niyo po, napaka-importante, huwag nating sagarin yung naghahanap buhay dahil pag nasagad yon, buong pamilya na, pare-parehas na natutunganga sa buhay. Huwag nating sagarin sa luho yung kita ng naghahanap buhay. Kung pwede nga, tulungan pa natin na bawasan yung luho sa buhay. At least nakatulong tayo doon sa naghahanap buhay sa atin. At huwag nating sagarin sa sakripisyo ang kapamilya na halos buong buhay na lang niya, ginugol niya sa paghahanap buhay ni hindi naranasang ma-enjoy ang buhay. Alam niyo po, maraming mga kapamilya tayo, lalo na yung mga nasa naubos na yung panahon ni hindi na nagkapamilya rin, na maubos yung buhay na hindi man lang na-enjoy yung kanilang sariling buhay. Hayaan naman natin o hayaan naman ang pamilya na ma-enjoy ng isang kapamilya lahat ng bunga ng pinaghirapan niya. Alam niyo po, minsan ang masaklap pa, alam niyo po, ang masaklap na kwento sa buhay ng isang nagsakripisyo ng matagal, nung siya na yung nawalan, naiwan na lang na parang kawawa sa isang tabi. Totoo po ba nangyayari yan sa totoong buhay? Inubos mo yung buhay mo sa paghahanap buhay, tinulungan mo lahat ng kapamilya mo, kamag-anak mo, pero nung ikaw na yung mawalan, naiwan ka sa isang tabi na parang kawawa. Alam niyo po, tandaan niyo, lahat ng hindi nagpahalaga sa mga nagsakripisyo sa kanila, hindi rin makakausad sa buhay. Lahat ng hindi nagpahalaga sa nagsakripisyo sa kanila, at the end of the day, hindi rin umasenso sa buhay. At lahat ng hindi nagpahalaga sa nagsakripisyo sa kanila, sa huli, iyon din ang napala sa buhay. Hindi rin napahalagahan. At ikatlo, bakit may mga tao, may mga kapamilya tayo, dumarating doon sa point na napapagod na abutin yung pangarap para sa pamilya? Alam niyo po, pinagkaita ng pagmamahal sa panahong kailangan niya. Sino po naniniwala? Lahat naman ng tao nangangailangan ng pagmamahal. Niniwala po kayo doon? Lalo na yung mga nasa malayong lugar na mga naghahanap buhay. Alam niyo po, almost 60% nung kinakounsel ko overseas, alam niyo po ang dahilan nila bakit sila tumatawag?
gusto lang nilang may makausap. Ano ibig sabihin nun? May mga kapamilya sila, pinagkaitan sila ng panahon. Habang hirap na hirap, habang nando doon sa point ng kanilang buhay na nagsasakripisyo, may mga kapamilya na hindi pinapahalagahan yung ginagawa sa kanila ng kanilang mahal sa buhay. Alam niyo po, lahat ng tao, tandaan niyo, nangangailangan ng pagmamahal, nangangailangan ng panahon, nangangailangan ng pag-appreciate. Lalo na yung mga taong wala ng panahon para sa kanilang sarili at ginagawa na lang ang lahat para makatulong sa pamilya, sila yung kailangan-kailangan ng panahon, kailangan-kailangan ng pagmamahal, kailangan-kailangan ng appreciation. Alam niyo po, at kung meron mang dapat na unang-unang tumatanggap nito mula sa iyo, yung mga nagsasakripisyong maghanap buhay para sa iyo. Alam niyo po, yung mga ginagamit ng tao para mapagpala ka, makakain ka ng maayos, para maranasan mo ang kabutihan ng buhay na ito, tandaan niyo po, dapat hindi natin sila nakakalimutan na ma-appreciate, hindi natin dapat makalimutan na bigyan ng panahon, hindi natin dapat makalimutan bigyan ng pagmamahal. Ikaw dapat na kapamilya ang unang-unang nagbibigay nito eh. Ikaw dapat yung hinding-hindi nagkakait sa pamilya mo ng panahon, ng pag-appreciate, ng pagmamahal, lalo na yung nagsasakripisyo para sa'yo. Hindi po madali na ang buhay ng isang tao nauubos para sa iba. Pero madalas, ginagawa yun ng kapamilya natin, magulang man natin ito, anak man natin ito, kapatid man natin ito, para sa kabutihan mo. Kaya nila ginagawa yun para yung sa kabutihan mo. Ang problema, alam niyo po, una, tingin ng marami sa isang may hanap buhay, hindi na kailangan i-appreciate eh. Totoo po ba yan? Sino rito may mga trabaho, may mga karir? Sa mga anak, kailan mo huling in-appreciate ang magulang mo? Kailan mo huling niregaluhan kahit na meron siyang hanap buhay? At sa mga magulang po, kailan mo huling niregaluhan ang anak mo na naghahanap buhay para sa iyo? Kasi nga ito ang prinsipyong kailanman hindi maluluma. It's not always the gift but the thoughts. Tandaan niyo po, iba kasi yung pakiramdam na naalala ka sa panahong, alam niyo po, mahalalasahan mo pa yung appreciation sa iyo eh. Totoo po ba yun? Iba yung pakiramdam doon sa point na yun eh. Yung kasi yung talagang para sa iyo eh. Pero yung naalala ka sa panahong patay ka na, alam niyo po, lahat ng yon, tandaan nyo sa mga pamilya o sa mga kapamilya, yung ginagawang pag-alaala madalas natin, sa aminin natin at hindi, para sa atin na lang din yon. Bakit natin ginagawa yon? Just to lessen the guilt, just to lessen the regrets na meron tayo dahil hindi natin ginawa yon sa mahal natin sa buhay habang nabubuhay siya. Kailan natin huling in-appreciate yung mga nagsasakripisyo sa atin? Yung mga naghahanap buhay para sa atin? Again, sa mga anak, kailan mo huling in-appreciate ang magulang mo na punong-puno ng sakripisyo para sa'yo? Sa mga anak o sa mga magulang, kailan mo huling in-appreciate yung anak mo na nagsasakripisyo para sa iyo? At sa mga kapatid, kailan mo huling in-appreciate ang kapatid mo na punong-puno ng sakripisyo para lang mabigyan ka ng magandang kinabukasan? Ano po sa mga asawa, kailan mo huling in-appreciate yung mga sakripisyo ng asawa mo?